Hi guys! Nangarap ko rin ba makapunta dito sa Canada? If yes. So, ayan po ang pag-uusapan natin for tonight. And, ano-ano nga ba yung mga basic na dapat mong gawin? Ano yung mga una mong dapat gawin para makatungtong ka dito sa Canada? And, samahan ninyo ako habang, ayan, nag-aayos ako ng maleta. Pagkwentuhan tayo. So, may plan kasi kami magbakasyon sa Pilipinas. And as early as now, nag na ako ng ibang mga gamit. So one one month pa naman siya, medyo matagal pa. Pero 'di ba parang yung one month mabilis lang din uh, lumipas yan eh. So para hindi rin kami gahulin kasi nga may mga trabaho din kami. Um nagpi-prepare na kami, nag-aayos na ako pa isa-isa ng mga gamit. So, ayan. Mga pangpasalubong. Um, bina, pinapak ko na. So, dapat kanina pa to. Kanina ko pa to dapat nagawa. Kaya lang nakatulog ako. And it's 3am na dito. Nagising lang ako. And ayan. Gawin ko na siya. Para mabawasan. Kasi marami din kaming mga inaayos uh, before kami umuwi ng Pinas para sa bakasyon in preparation dun naman sa plan namin for next year. So, para pagbalik namin, um, galing sa bakasyon, maupisahan naman namin yung iba naming mga dapat gawin. So, ayan. And, dahil dyan, um, ano nga ba yung mga dapat nating gawin or mga unang dapat natin gawin para makarating tayo dito sa Canada? Siyempre, una-una, bago ka mag-apply abroad, hindi man dito sa Canada, kailangan meron ka ng hawak na passport. And kung may hawak ka na na passport, make it sure na hindi pa siya may expire. Kailangan ma mo na siya um, before yon mag-expire. Or at least 2 to 3 years before siya may expire. Kasi mostly ang ibinibigal na kontrata is 2 years. So, kailangan yung passport mo is pasok dun sa 2 years contract ngayon. And next, kailangan meron ka na ring NBI clearance. So, siguraduhin mo na makakuha ka na ng NBI clearance. And syempre, siguraduhin mo rin na lahat na academic um requirements mo is intact na or kumpleto. Siguraduhin mo na meron kang um, original and photocopy um diploma training certificate form 137 transcript of record so kailangan kumpleto yan and yung mga um, agency kasi ang um, mostly ang kinukuha nila is original copy hindi photocopy um bihira lang sa mga agency ang kumukuha ng um photocopy ng mga requirements. And syempre, kailangan meron kang certificate of employment sa previews and current job mo. So, ano nga ba yung tinatawag na detailed certificate of employment? Um, kailangan yung COE mo, nandun yung job description mo, syempre. Pero kailangan nandun din yung functions and responsibilities mo. Naka, nakasulat doon lahat. As in detailed. Uh, detalyado. So, hindi lang pwede na um nakalagay doon yung position mo. Kailangan kung ano talaga yung role mo doon sa kumpanya nakasulat doon sa COE mo. Nari-request -re naman yan. So, kailangan i-request mo na siya ahead of time. So, yun lang naman din yung mga basic na kailangan na meron ka before ka mag-apply mag papunta dito sa Canada. Pero kung nasa abroad ka, or nasa ibang bansa ka and eh, nagpa-plan ka rin na mag-cross country or ma mag-apply papunta dito sa Canada, bago ka mag-exit, kumuha ka muna ng foreign ang um, police clearance. Police cl clearance dun sa bansa kung nasan ka ngayon. And, syempre, if plan mo rin na mag-drive dito, and for sure, mag-drive ka rin talaga dito, um, kumuha ka na ng driver's license kung nasan ka man ngayon, kung nasa Pilipinas ka o kung nasa ibang bansa ka, kumuha ka na ng driver's license kasi kakailanganin mo yan dito. Mas maganda na may driver's license ka na dyan sa Pilipinas bago ka mag-apply ng driver's license dito sa, dito sa Canada. Mas madali. ah uh, mas mapapadali ang buhay mo. And, kung nasa ibang bansa ka naman at makakakuha ka ng driver's license, mas, mas, mas maganda kasi mas... Um, mas na um, mas ina-accept nila or mas may credit yung driver's license from other country kapag pumunta ka dito sa Canada. At syempre, before ka mag-apply, make it sure na yung job description is fit dun sa trabaho na meron ka ngayon. So, kailangan meron kang job experience. So, kung um, freshly grad ka at wala ka pang experience, so better na maghanap ka muna or kumuha ka muna ng experience. Kasi um, if mag-apply ka dito sa Canada, mostly na kinukuha nila is merong mga job experience kung dun sa trabaho na ibibigay nila sa'yo. At syempre, once nandito ka na sa Canada, me, uh, balak mo mag-apply ng permanent residency, uh, meron silang tinatawag na CRS score. So, ano nga po ba yung CRS score? Yung CRS score, ito yung tinatawag na comprehensive ranking system dito sa Canada. So, as of November 9, ang hinihingi po nilang CRS score is 496. So, if nasa 450 ka or lower than 450 ka, uh, medyo mabab, medyo tagilid ka na nun. And, hindi po lahat ng province, once na nag-apply ka ng permanent residency, ay nangailangan ng CRS score. So, merong mga province at merong mga program na requirements ang CRS score, pero hindi po lahat. Mm. Tapos, paano nga ba kinukumpute or saan ba nagbe ang CRS score? So, nagbe-base or kinukumpute ang CRS, CRS score based sa age, work experience, um, education, and syempre sa um, language skills. So, nakakatulong din or additional points din yung spouse, kung meron kang spouse, spouse skills and work experience nila. So, ayon Um, Siyempre, kung mag apply ka dito sa Canada, um, additional points de, din or advantage din sa'yo if meron ka ng IELTS. So, ayon Kung meron ka ng budget and nakakaluwag-luwag ka na, um, mas maganda na before ka mag-apply, uh, mag-IELTS ka na. Kasi merong mga agency na required na rin ang IELTS before ka mag-apply. So, si Marcan and si IPAMS, alam ko, um, hinihingi o tinatanong na nila yung IELTS score bago ka mag-apply. Kung freshly grad ka at wala ka pang work experience, kuha ka muna ng work experience kasi dito sa Canada, um, before ka makapag-apply, mostly ang kinukuha talaga nila is may work experience. And, ang um, karamihan sa mga, ang isa sa mga in-demand, na trabaho dito is nasa food industry. So, kapag nasa food industry, ang kinukuha rin po nila sa Pilipinas ay nasa managerial position. Mostly manager, restaurant manager, assistant manager sa Pilipinas ang kinukuha nila para makapagtrabaho dito sa Canada. And since kung freshly grad ka at wala ka pang work experience sa food industry, naghahanap po ngayon or um meron pong open um, job openings sa Jollibee Foods Corporation na mga restaurant manager, management trainee, and assistant manager. So, um, I suggest po, itry nyo na mag-apply sa mga fast food chain para magkaroon kayo ng work experience. And, and, based po sa experience ko, isa sa magandang training ground ang um, Jollibee Food Corporation. So napakaganda napakaganda nung mga um trainings na binibigay nila pagdating sa uh, mga managers. So ayon, and higit sa lahat, um isa sa pinakamagandang employer si Jollibee. Um hindi lang sa hindi lang pagdating sa sahod pati sa mga benefits. So napaka napakaganda nilang maging employer. Napakasarap nila maging employer. So guys, hopefully may natutunan kayo and nag-enjoy kayo. And good luck! See you dito sa Canada. Bye!